It's time for DJ Rocky's Secret Files. Hindi kami nakakabuo. Iniisip ko, baka hindi niya abot kasi Jutes. Fan na fan mo talaga ako ng Secret Files mo, DJ Rocky. Akala ko dati makikinig lang ako ng iba't ibang secret file na binabasa mo. Hindi ko lubusang maisip na matatagpuan ko ang sarili ko, na magsusulat din ako ng kwento ko para ma-share sa ibang tao. Hindi ko na kasi alam kung anong gagawin ko eh. Sobrang gulo na ng nasa isip ko. Itago niyo ako sa pangalang Jean at ito ang aking secret file. I am 20 years old and currently working in a BPO company. Uumpisahan ko siguro ang storya ko nung 14 years old pa lang ako. 14 anyos pa lang ako nang magsimula akong magtrabaho sa pagawaan ng gown. Hanggang sa mapadpad ako sa Laguna. Nagtrabaho ako doon bilang waitress. Pineke ko ang edad ko para makapasok. Oo. Pineke ko that time kasi hindi naman kami hininga ng birth certificate. Hindi naman masyadong mahigpit doon sa pinasukan ko. Nagtataka siguro kayo kung bakit 14 years old pa lang ako ay nagtatrabaho na ako. Well, pinahinto kasi ako ni mama noon sa school. Sobrang sumama yung loob ko noon. Kasi gustong gusto kong makapagtapos ng pag-aaral. Pero wala kaming pera. Kaya yung sumunod ko na lang na kapatid yung pinag-aral. Nagrebelde ako noon. Kaya naghanap na lang ako ng trabaho. So fast forward, nagtrabaho ako. Tapos, lumuwas pa uwi sa amin para makipag-inuman sa mga barkada. Tapos, ang gawain ko, magtatrabaho uli ako, tapos uuwi uli. Uso pa kasi that time yung mga clan. Tapos may get together every Saturday. Hindi ko pa kasi alam yung gusto ko noon. Masyado akong curious sa lahat ng bagay. Kaya naman may mga naging karelasyon ako na akala ko kami na talaga. At dahil doon, isinuko ko ang bataan. Oo, tanga na akong tanga. Pero wala eh. Nangyari na. Then one time, may nakatext ako sa clan. Niligawan niya ako at sinagot ko naman siya. Hindi naman kasi ako masyadong nagseseryoso noon. Hindi naman sa pagmamayabang. Marami silang karelasyon ko noon. Pero sa text lang ha. Pero yung isang guy talaga, tinuring ako bilang jowa. In love babo yung kuya niyo sa akin. At itago na lang natin siya sa pangalang JV. Nagkamabutihan kami ni JV. Magdamagan, natawagan, text. At every Saturday naman, GEB ng clan. Kaya naman, nagkikita kami. Hindi kagwapuhan si JV, pero gentleman. At marespeto sa babae. Kaya, nagustuhan ko din siya. Then fast forward,
Naging okay naman kami uli ng pamilya ko dahil sa pagtatrabaho ko. Lagi ko silang napapadalhan ng sahod ko. Kahit minsan wala lang natitira sa akin. Panganay kasi ako at ako ang may trabaho. Ang stepfather ko kasi bago pa lang siya sa trabaho niya noon. Kaya hindi pa ganun kalaki yung sahod niya. Tapos yung totoong tatay ko, hindi kami pinanagutan. Tinakot kasi ng lolo ko noon. Then one time, napagpasyahan ko na umuwi. Kami pa din ni JV that time. Pero lagi ko siyang niloloko. Ewan ko ba sa sarili ko noon, may pagkamaharot. Pero yung kuya niyong si JV, in love talaga sa akin. Kaya kahit ilang beses ko siyang lokohin, okay lang sa kanya. Martir yung peg. So, nakauwi na ako sa amin at nag-decide akong mag-aral uli. Pero that time, nagtatrabaho naman ako sa isang Korean restaurant para masuportahan ko pa rin yung pag-aaral ng sarili ko, pati ang pamilya ko. Medyo nagseryoso na ako noon. Tapos inayos ko na rin yung relationship namin ni JV. Sabi ko sa sarili ko, aba, wala na akong ibang makikitang lalaki na kasing bait ni JV. Na kayang baguhin ako. Oo, kasi binago niya ako eh. Binago niya yung isang katulad kong gaga. Marami kasi akong bad decisions na nagawa noon. So, 5 years na kami ni JV. At nagpaplano na kami ng future. Gustong-gusto na niyang magkaanak. Kasi, pupunta na siya ng abroad para magtrabaho. Gusto kasi niya na hindi ko siya iiwan. Gusto niyang ma-make sure yun. Kaya, sa palagay niya, na nag-agree din naman ako para mangyari yun, ay magkaroon kami ng anak. Pero every time na may nangyayari sa amin, hindi kami nakakabuo. Hindi naman kami gumagamit ng contraceptives. Ang isip ko noon, baka di abot. Medyo jutes kasi yung kay kuya nyo. O baka ayaw lang talaga ni Lord. So, fast forward September 23, 2019. Napansin ko na talaga na sobrang lumaki na ako. As in, ang laki ng tinaba ko. Akala ko normal lang kasi ang takaw ko eh. Tapos, sobrang naglalagas na rin yung buhok ko. Nagkaroon na rin ako ng balbas at nagkakatigyawat ang mukha ko na dati hindi naman uso sa akin. Kasi maingat naman ako sa mukha ko. So, I decided to do some research. Tinype ko kung ano yung mga sintomas na nararamdaman ko, na nakikita ko at napapansin sa sarili ko. So, based on my research, lumabas na may PCOS or polycystic ako. Hindi ako makapaniwala, kaya dali-dali akong nagpa-transvaginal ultrasound. Yun kasi yung nirecommend ng radiologist para mas makita kung meron bang bukol sa ovaries ko. And guess what? The impression was I have bilateral polycystic. 2 ovaries ko ang nakitaan ng 12 cystic structure. More than 12. Both of my ovaries meron. Parang gumunaw yung mundo ko. Kasi gusto ko na din talagang magkaanak. Lahat ng kaibigan ko may anak na. At ako na lang ang wala. Maaga kasi silang nagsiasawa. Pero kahit ganun kinakaya nila para sa mga anak nila.
naiinggit ako. Kasi sila, may mga pamilya na, may mga anak na, masaya. Kahit alam kong mahirap, gusto ko sana magkaroon na ako ng inspirasyon para talaga magpursige. At pinangako ko pa sa sarili ko na kapag nagkaanak ako, hindi ko hahayaan na maging broken family kami. Kasi sobrang hirap yun eh. Tapos isang araw, biglang masisira yung masayang pamilya na binubuo ko sa utak ko. Nasira ng dahil sa pagkakaroon ko ng PCOS. Sabihin nyo ng OA ako, pero yun talaga yung nararamdaman ko. Natakot ako. Kasi paano kung hindi na ako magkaanak? Paano na ako? Kaya naman nagpunta kami ni JV sa isang OB-GYN para magpa-check. At kahit papano, nabunutan ako ng tinik nang sinabi ng doktor na posible pa na magkaanak ako. In fact, maraming kababaihan na may PCOS ang successful na nagkaanak. Basta, sundin lang ang sasabihin at bilin ng doktor. Nag-research din ako tungkol sa PCOS. Ang polycystic ay ang pagkakaroon ng follicle cyst dahil hindi nagmamature ang eggs. Every month, dapat tayong mangitlog. Pero dahil hindi nagmamature ang eggs sa loob, nagiging cyst sila doon. Ang mga kauna-unahong symptoms ng PCOS ay ang hindi pagkakaroon ng menstruation or period every month. Or kung every month nga, 2 weeks or umaabot din ng 1 week ang bleeding. Ang mga susunod na symptoms ay pagtaba, pagkakaroon ng tigyawat, paglalagas ng buhok, at pagkakaroon ng facial hair. Kaya naman pag napansin ninyo na meron kayong mga sintomas na ganun, magpa-check up na agad kayo sa OB-GYN ninyo para mabigyan kayo agad ng solusyon dahil ang PCOS ay walang gamot. Sa ngayon, nag-uumpisa pa lang ako sa mga bili ng doktor ko. Natatakot pa din ako na baka hindi na ako magkaanak. Pero ipagpapasa Diyos ko na lang ang lahat. Ipinagdarasal ko na lang na sana bigyan niya pa rin ako ng chance maging ina. Kahit hindi ako naging mabuting anak. Maraming salamat kung naibahagi ko ang kwento ko. Sana maging aral to sa lahat ng kababaihan na huwag abusuhin ang sarili. Muli, ako si Jean at ito ang aking secret vow.